Alright, good morning at isang mapagpalang umaga po sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market. So patuloy pa rin tayo nag-a-update sa mga lataga na ating ina-update dito. So babaybay natin itong lugar ng 39 Estrella Street ngayong maulan na panahon. So shoutout sa iyo, Boss Maeng. May sarili ka ng pwesto ngayon. Kaya may bagong import ka na naman, May bago kang import. Nahawa na ngayon ng taga-daing, taga-kaliskis. Kaya pala diyan ka naghihiwa. Kaya si Boss Maeng, na nagbebenta po ng mga bangus, dagupan sa Malabon Fish Market. So, update natin yung kanyang latag. Puntahan na natin at humina ang ulan. Hey, boss. Alright, so ito yung mga presyon ng bangus ni Boy Bangus. Nasa prutasan ka naman, kaibigan. Ikaw, no permanent address ka eh. Hindi ko malaman kung saan ka na Bukas sa bangus ka, bukas sa bigas ka naman. Aray mo. Ikaw talaga, Pacman. So ito, latag ni Boy Bangus, 130 kada piraso. Ito na ngayon 200 pesos na paninda ni Jeff ng kanyang mga yellowfin tuna, Yellowfin tuna ni Jeff. Lumit ang yellowfin tuna mo Ginto. Ito mga presyo. Mataas 200. Mas mababa pa dito kaysa sa Marlin 3. Marlin 3, 230. Taas ang bagsakan. Paano pag pinatong ka dito yung lado? Pagtaas ng kamo pataas. Unang baba, 100. Oo. Nakakuha pa kami 170. 33 kilos lang yan. Yan lang. Pero yan na lang. Kunti lang talaga. So ito 150. Mga bangus ni Boss Maeng. Yan, Boss Maeng, magkano yan? 140 lang ba? 140. Ito pala yung presyo niya, 140. 130, Ayan, Ogoy! Magaling talaga si Boss Maeng. Salamat, Boss Maeng. Thank you. Yan, 130, 140, 150 kada piraso ng bentahan niya ng kanyang bangus dito sa Malabon Fish Market. Jeff, thank you. Ba't wala kayong Legendary Pokemon. Oo, ang laki. Alright, so bangus ni Boy Putik. So shoutout sa Boy Putik. Magandang umaga sa iyo. Shoutout po, may pinag-aandaan ako ngayon boss. Wag, nating yan. Ayan na. Si Boy Tilapia. 70 pesos. Ayun pang masang presyo. Napakamura ng bangus ni Boy Putik. Meron tayo 60 pesos din. Pang masa pa rin. 90 pesos. Napakamura boss 120. 80 pesos. 100 pesos. So yan po yung mga presyo ng bangus ni Boy Putik sa Malabon Fish Market. So shout out sa iyo. Shoutout nga pala sa tagaluto namin. Ano ba niluluto? Bakit? Chef namin na yun. Shout out sa iyo, Boss Maki. Sarapan mo ang luto, Okay. So shout out sa iyo, Boy Tilapia. Ayun, kahit nakatalikod ka, sa likod mo naman ako. Mga customer ni Ayun, ni Boy Tilapia, Magkano presyo ng tilapia mo ngayon? 120 pa rin ang per kilo. 120 per kilo ng tilapia Batangas ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market. So lapitan natin yung kanyang tilapia Batangas. Ito yan. Shoutout sa mga customer natin, So shoutout sa mga mamimili ni Boy Tilapia ngayong umaga, Ayan, Shoutout, bossing. Good morning sa iyo. Shoutout. Good morning. Shoutout kay Mami. Shoutout po sa inyo, Mami. Isang mapagpalang umaga po at maulan na panahon. Safe sa ating lahat. Ayun, keep safe everyone. Huwag yung may-may. Sumama ka na kay Moy-Moy. Asawa ni Moy Moy. Ay, si Moy Moy. Aningning na ba? Aningning, sumama ka kinongnong. Talaga may palusot ka pa rin, Salamat sa inyo, salamat. Aningning, sumama ka kinongnong. Balot lang yan. Buti pa yung bagyo tumagal, Ayaw, hindi, Kami hindi. Monday lang. Tuloy-tuloy ang pag-ulan. Salamat, thank you. El, salamat.
Salamat. So dito tayo sa mga latagan naman ni Moy Moy. Ang asawa ni Maymay. Good morning. So ito yung mga nakadaing na bangus, 160 tumpukan. So mura bangus natin ngayon, no? Tinutumpok na nila sa halagang 160, 160, 120. Dalawang kaano pala, sa 3 piraso may 160. Ito pala yung 120. Ayan, ang mga presyo ng 120 natin na tumpukan at nakadaing na. Yes, di na sila mahirapan. Hindi na mahihirapan maghiwa, no? Ayan, so shout out si Maymay. Good morning. Ayun. Siya po yung asawa ni Maymay. Wala si Maymay. Si Neneng na raw eh. Amay, salamat. Thank you, thank you. Yan po yung mga pandaing na bangus na inyong mabibili. At sundan nyo na rin po ng mga gulay. Pampahaba ng buhay. Ang palaya 40 at yung mga sayote 25 pesos. Yan po yung mga latag po ng tumpukan ng gulay. Ayan. Boss, thank you. Shout out sa'yo. Good morning. So yan po yung mga kababayan natin na namimili rin po ng mga gulay sa Malabon Fish Market, no? At kanya-kanyang pili na rin po. So mura din po yung mga gulay na natagan dito sa Malabon na pansaktuhan sa inyong mga lutuing ulam o pansahog ngayon pananghalian. So kahit maulan, marami pa rin sa mga kababayan natin ang nandirito at namimili. So ito naman yung mga manok ni Dayan, ni Ate Rogie. So ito yung mga presyo, ganun pa rin po, walang pagbabago, 130. 100 backbone, pakpak 130. At samahan nyo rin po ng leeg, 85 pesos. Bahay guya, yan po yung presyo, 250. Tatlong plastic na lang, no? Sold out, Atay Balunan. Ayan, sold out, Atay Balunan. Dami oh. Wala na. Ang takaw naman, shoutout sa iyo. Shout out kay Fish. Binigla eh, no? Shout out sa 140. Enjoy sa pagkain. Sarap ng pagkain mo, ha? Sige, salamat. Roger, thank you. Ang ulan dito sa lugar natin ay pabugso-bugso. Hihinto, bubuhos ng malakas. Pero pag sobrang buhos ng ulan dito, wash out po lahat yung mga kababayan po natin na mga namimili rito. At napakalinis, pero ngayon napakarami at pinagkakaguluhan yung mga latag po nila dyan, no? Dyan sa pwestuhan na yan ng kanilang mga latag, no? So tuloy-tuloy pa ang ating update sa kanilang mga presyuhan at ang mga alimango dito. Ito yung mga alimango yung mga ganda, oh. Mga pang mix seafood na alimango, no? Tumakbo, umangat. Oo nga eh, sa barang hangin. Masarap matama bakla. Picture mo na ako sa mother yun eh. Wala yung problema. Picture yun. Sa bakla. Yung tahong natin, no? Ito, matataba. Kahit na isa tanghalian natin tahong. At matataba rin mga alaban natin. No? Pero hindi kayo mabibiling pukos. Mga pang mix seafoods, no? Dito sa Malabon Fish Market. At ito hipon. Biglang lumitang hipon mo, JC. Boss, ito lang ang... Mukhang ganyan ang lumapas na hipon ngayon. Hindi, ito lang kasi ang mura, boss. Eh, hindi kasi ubra, kukuha tayo ng mataas. Oo. Bibenta, tagulan ngayon, bibenta lang natin. Magkano ngayon yan? 240 lang yan, boss. 240. Oo. Pinakamura. Pinakamura na hipon ngayon. Eh wala eh, mataas kasi ang 40, ipon. no? Pinakamababang puhunan, 340. Magkano pa natin ibibenta yun? 340, bebenta mo 380 o Pag nag- 400. Pag nagkakarya pa, yari na. Yari na. Siyempre, gagamitan natin ng utak. Oh, siyempre. Hindi tayo pwede kuha ng kuha. Kailangan. Sa araw na madiskarte sa buhay. Mahirap ma-disgrasya. Nalulugi. Oo, mahirap malugi. Salamat, JC. Pagod Thank ka you, na, JC. wala ka pang may Wala pang kita, oo. Salamat. Kumita yung hinanguan mo. Thank you, thank you. Galing mo mag-sell stop, bata pa. So, wala na naman paninda dito si
Kuya Ricky sa kanyang pwesto. Sa talakitak na maliliit, tumpukan. Shoutout DJ. Magkano? 100 yan. Lalo. Ah, Kaluga kahapon, natapert din. pumunta rito. Bitaw na ba? Maganda yun, pagkakalitaw ni Kaluga. Shoutout sa'yo. Kahapon eh. Jajamin sana natin eh. Ito ang kahapon eh. Hindi ko na nabutan siguro. Tapos ano, Kaluga. Hindi ko nabutan pagka ano ka mag-vlog. Dito magkano hipon mo? 340 nila. 340. Malaki ng 340 natin ngayong hipon. Magaspang na rin. Oh, magaspang malalaki 340. Pwede mo. Ayan, 340 no? Fresh hipon. So shoutout sa'yo Kaluga. Ayan, natumpukan din po rito. Thank you. Sa mga natagan dito, no? Mga hipon natin. At dito nakita tayo ng pusit. So sa mga pusit natin dito, per kilo ay 100 pesos. Utang niya di masasot niya, Bek. Tumangkad na. Pinili ko nga yung chicken. Startup ko lang lahat. Hipon pa rin dito. Magkano hipon? Ayan po, Nando. Magkano kilo? 300. 300. Nalaglag. Yan ang presyo po dito, 300 pesos. Oh. Pwede na yan po, 300 hipon. Salamat. Dito, hipon din. Hipon guys! Pogi. Hipon ni Jiwen! Magkano? Hindi na kayo. 350 lang. 350. Dito sa maliit mo. 300 lang. 300 pesos per kilo, no? Good size na yung 300. Yan ang mga presyohan ng hipon na ating ina-update dito sa Malabon Fish Market. Salamat. Thank you. Tilapia natin, 130 per kilo. Bangus natin, isang piraso, 200 pesos. So, ganito yung ating mga ina-update sa Malabon Fish Market, no? Ng mga presyohan ng mga tilapia. Tilapiang Batangas, 130. Tapos, lumot natin, 280. Biluan. 130 lang ang biluan, no? Ang sigang sa miso. Lumo, 280. Yan ang mga presyo ng lumot. Ipon, 240, 320 per kilo. At 180 sa mga yellowfin tuna. Ganyan ang mga presyohan. Dito sa pwestuhan ni Aaron. Tapos yung bentahan niya ng kanyang mga cream dory. Ito 160 per kilo sa mga laman. At buhay na tilapia ang Pampanga. Laman, ayaw, laman. Pang sinigang sa miso, no? Yung mga laman ng cream dory. Tapos mga ulo. Ano ba laman? Ako na kayo, kuya. Lumot mo si biluan. Ito naman. Bilang kita isda. Yan wala na? Okay na to, te. Alright, so yun po yung presyo ng mga isdang cream dory dito sa Malabon. At may mga papakol po dito, no? Yun natin yung mga update natin sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So kilo na mga isda. Lapu-lapu. Yan ang per kilo, no? May isdang talakito.
At dalagang bukid at tilapia, no? Tilapiang buhay, Pampanga. So ito yung mga latagan natin nakita rito sa Malabon Fish Market. Ito latag, tumpukan na rin. Pwede lang yan, gusto ito. Ayan, no? Mga latag ng isdang yellowfin tuna. 120 sa per kilo ng bangus. Salamat, Boss Alex. Alright, so dito tumpukan ng mga latag, bangus. Yan po yung pandaing natin dito, 150, 140 per kilo. Yung malalaking bangus, 200 pesos. 220 pesos, no? 220 ang per kilo ng mga bangus na malalaki, dagupan. At ito yung mga isdang bato. 150 lang ang kilo. Yan ang presyo, 150. Ang ating chabeta, 160 per kilo. At tulingan, 150. Dito, Boss Gerald, magkano? Ganyan din yan. Hindi, 150. So, pare-parehas lang po pala yung presyo, no? 150 per kilo. Salamat, Boss Gerald. At dito naman tayo sa latagan nila. Ito pa kay Don Ramon. Don Ramon, shout out sa iyo. Good morning. May hipon pa rin siya. Talagang nagbabago na siya ng paninda. Hipon, 360 per kilo. Malalaki. At dito may latag silang baby shark. Yan po yung karne ng baby shark. Tumpukan din na bentahan. So shout out kay Boss Jeff Baliw. Good morning sa iyo. Alright, so yun po yung mga latag dito na ating in-update sa kanilang pwestuhan. So lipat naman tayo dito sa kabila. So wala na ganong latag. Ang nandito ay isdang surahan. Okay, papakol. Ayan, pang inihaw. Gulay na pampahaba ng buhay. Good morning po. So ma-istorbo natin sila ngayon dito. Iyan, update natin yung mga presyo. Shout out, good morning. Ayun, shout out sa inyo lahat dyan. Keep safe ha, maulan. Shout out sa mga driver po ng ng e-trike. Shout out sa inyong lahat. Kahit may tubig, naghahanap buhay sila. Huwag nyo lang po gawing jet ski yung sasakyan nyo ha. So magkano po yung mga presyo ngayon ng sayote? Sayote yung paslando, wala pa rin naman po pagbabago. Medyo 40 na lang. 40 pesos ang kilo sa tinola, no? Ang repolyo po, Ang mais ko, paslando, ganda oh. 60 po ang kilo na. 60. Talong po. Medyo mataas po rin po ang Oo nga. Mataas nga rin talong ngayon eh. Opo, mahal po. Ang palaya, Medyo mababa pa po 80 lang. ayan, 80 pesos po yung mga per kilo. At may mga nakatali na rin po dito, no? May mga saluyot, alokbate, pechay na inyong mabibili. Down po yan. At mga malunggay, no? So salamat eh. Thank you. Shout out po. Good morning. So shout out sa mais mo. Shoutout sa mais ko, 4.50 na laki. 4.50. Sa paligid ko to. Ayan. 30 ang isa sa paligid ko, kada isa. Masarap sa bulalo yan. Hindi ako sa ninitira, 30 isa sa loob ng paligid yan. At totoo naman talaga yan. Pagka sa loob talaga ng palengke, medyo mataas talaga ang mais. Magkano mais? Sige, apat nga. Boss, thank you. Salamat. Shout out. Thank you. Salamat. Alright. So, dito na tayo sa iba pang latag. Dito naman tayo sa mga latag ng Tilapia Batangas dito sa pwesto nila Annalyn Bernardo at kay paring Agustin Miraflores at kay Brian, no? Paring Brian. Shout out sa iyo.
So ganito yung mga makikita ninyo mga presyohan dito sa Malabon ng tilapia. So ito yung mga presyohan ng 130. Mga tilapiyang Batangas na inyong mabibili. 130 rin po pala dito ang presyohan. Ayan, salamat at Jonah. So shoutout siyempre, good Shoutout morning. paring Lando. O sino siya shoutout natin ngayon? Maulang araw sa pamapagpalang araw. Ayun, shoutout natin yung mga kaibigan naman natin nang mabuhay tayo ulit. Kaibigan natin dyan. Ayun, shoutout. 130 na eh. Shoutout sa inyong lahat. O, yung customer muna. So pare-pares po kasi yung mga presyohan ng mga tilapia natin dito 130, no? Eh dito, 120. sa ganito naman. Magkaiba ng size. Maliliit. Oo. Malalaki. Malaki naman ito. Yan yung malalaki oh. Ano yung malaki oh? Oh, 1 kilo isa. Isa lang. 1 kilo isa. Eh, shoutout siyempre. Shoutout paring Lando. Ayun. So yan po yung mga presyon ng tilapia ni paring Agustin sa Malabon Fish Market na inyong mabibili. So yan po 130 at 120 per kilo. Pre, salamat. So shoutout sa'yo, Brian. Yo, ganito. Ayan. So magkano ngayon ang ipon mo? 360. Tingin ka naman, pre. 360. Yun po yung mga presyo. Sabi ko na nga ba eh. Boss Tardons, good morning sa'yo. Pre, thank you. So shoutout ulit sa'yo. Yan, yung sinasabi ko, nahuli ko na. Thank you. Alright, so yun po, at nagkita kami ni Tardons TV dito sa Malabon Fish Market at nag-usap din kami kasi sa tagal niya nang hindi nakapag-vlog sa Malabon at ngayon lang uli siya bumalik. So medyo humina at huminto yung ulan, no? So wala na yung talaba at tahong na natagan dito ngayon. Ate, salamat. At ito yung mga hipon po rito, no? So dagsa pa rin yung mga hipon na latagan dito sa Malabon Fish Market. So mga presyo ay 300, 340. Ayan yung mga presyo. At mga bangos din dito na latagan. Yung mga banak, no? Mga fresh banak na inyong mapibili dito sa bayan po ng Malabon. Alright, so dito na po natatapos ang ating vlog sa Malabon Fish Market at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. So keep safe everyone at hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe sa ating lahat. God bless po and bye bye.